stranded pa rin sa mga quarantine hotel ang maraming umuwing OFW dahil sa usad pagong na paglabas ng swab result. Hindi pa raw sila pinapansin ng Bureau of Quarantine. Nasa frontline ng balita niyan, si Marty Bautista. So, kasi daw dahil... January 4 pa lang, naka-quarantine na ang OFW na si Larry Rose Garces pagdating niya dito sa Pilipinas mula Saudi Arabia. Pero pang pitong araw na niya sa EDSA Shangri-La, hindi pa rin lumalabas ang resulta ng kanyang RT-PCR test. Ang Imos Molecular Laboratory ang may hawak sa test ni Garces. At katulad ng maraming OFW, delayed ang paglabas ng resulta dahil naka-quarantine din maging ang staff ng laboratorio. Nung nag-swab kami last January 8, pinangunahan na nila kami na, Ma'am, sir, Asahan niyo na po yung delay ng resulta. Kung nasabi po noon na 2 to 3 days may resulta na, ngayon hindi. 5 days. Mm -hmm. Pinaka maximum. Uh, especially yung mapupunta ang mga swabs sa sa Imus. Gusto na naming makaalis. Si Ange Valeros naman na galing Canada, nag-positive at naka-quarantine ngayon sa Cellapods Hotel pero gusto sana niyang magpatest ulit sa ibang lab. Tingin niya baka false positive ang resulta niya. Nag-negative kasi ang kanyang nobyo na kasabay niyang umuwi ng Pinas at kasama rin niya sa quarantine. Yun nga lang, dead maraw ang Bureau of Quarantine. Until now, walang tumatawag na BOQ and our bill is piling up right now kasi hindi naman nila kami sagot. It's our own expense yung hotel. Humingi na ng tulong si Anne sa lokal na pamahalaan ng Tagig. Handa naman ang LGU na ihatid sila sa kanilang bahay para doon na ituloy ang quarantine, pero pinigilan sila ng hotel dahil wala raw clearance ng BOQ. Kahit kumpleto na yung documents namin para para makuha kami ng LGU, hindi pa rin matuloy kasi nga hindi sila sumasagot sa kahit anong email, um Viber, kahit mismong LGU nahihirapan what more kami na mm -mm. normal na tao. we don't have any connections ang dagdag problema pa hindi pinapayagang magpa-deliver ng pagkain o kahit gamot galing labas ng quarantine hotel food deliveries bawal so kahit ano bawal uh, yung order ng food through room service lang oh and my... limited lang yung options so mm. And it's pricey. We're paying for food na hindi naman namin gusto. Stranded din sa hotel ang Korean boyfriend ni Don. Naka-quarantine mula December 31 at nag-positive sa RT-PCR. Pero nang magpatest sa ibang laboratorio, negative na. Yun nga lang, nanindigan ng BOQ na walang reswab sa mga positive case. Tanong pa niya, bakit tatlo lang ang accredited labs ng ahensya para sa lahat ng mga bumabalik ng bansa? Wala naman daw problema mag-quarantine. Pero sana raw, maayos ang sistema lalo pa sa mga tulad nila doon na may importanteng bagay na hinahabol. We're supposed to get married. Eh yung visa niya, meron lang kaming 59 days. Yeah, yes. Siya, yung visa niya. Pero because of this quarantine, tapos negative na siya, ayaw siya palabasin. Ubus na yung oras namin, ma'am. Sinusubukan kontakin ng News 5 ang Bureau of Quarantine kaugnay sa mga reklamo, pero hindi sila sumasagot. Noong biyernes, naglabas ng pahayag ang BOQ na ituloy lang ng mga nag-positive sa COVID-19 ang kanilang hotel quarantine at hintayin ang kanilang tawag. Ulat ako na may quarantine facility pala kami mismo sa Gabaldon. Nitong linggo naman, matapos makapanayam at matulungan ng News 5 na ilipat na mula Sheraton Hotel patungong facility sa Gabaldon, Nueva Ecija, ang nagreklamo ring stranded sa quarantine na si Irish Cleto sa tulong na rin ng kanilang LGU. Nagbabalita mula sa Frontline, Marty Bautista, News 5.